Hello guys, dahil dumating ng ating mystery box from Royal PH. So this is, ang total niya ay 239. So binigyan ko ng rider ng 250 kasi maulan. So yung sukli, binigyan ko na lang sa kanya. Wow, feeling generous. So ayun, this 0.5 kilograms, medyo magaan. So feeling ko disappointed ako na itong mystery box na to. Feeling ko earbuds. So I'm thinking na hindi siya cellphone. So ito na ang ating mystery box. Ayan, Royal Mystery Box. So may bubble wrap siya, naka-bubble wrap, pero sobrang gaan. So hindi ako nag-expect ng sobrang bongga kasi sobrang nga siyang magaan. So ayan, madali na natin kasi baka cotton buds lang to eh. Okay, so okay, ang dami ng mga nito. No, pinagpapawisan ako nito. Ayan. So ayan, wala na. So wala. Medyo magaan to eh. Okay. So try natin. Ah! Meron siyang Alright! Yes! Realme Buds Classic. Okay, apply natin Congratulations for winning brand new earphones! So ayan, let's try natin buksan. Okay. Ayan. So for 239, we got a Realme Buds Classic. Earbuds. So nga, wala ako. So yun. So tagal nating paghintay, we got this one. So worth it or not? It's for me. So thank you. Thumbs down. Yes. Sayang. Pero magagamit ko naman siya. So try ko lang naman. So ayun po. Thank you.